Tumaas ng halos 50% ang mga mag-aaral ng City College of Angeles o CCA nitong kasalukuyang school year. Mula sa nasa 3,000 estudyante noong 2020, umakyat sa 4,400 ang bilang ng enrollees ngayong taon sa nasabing kolehiyo. Dahil nakita ng city government ang biglaang pagdami ng mga estudyante sa CCA. Sinabi ni Mayor Carmelo Pogilasatin Jr. na malapit nang magpatupad ng hybrid methodology of learning o kombinasyon ng traditional na classroom instruction at online learning activities sa CCA. Ito'y upang mapaunlakan ang nais pang mag-apply sa nasabing kolehiyo. Paliwanag ni CCA Officer in Charge, President Dr. Frankie Villanueva, ang hybrid learning model ay kombinasyon ng synchronous at asynchronous methods upang makalikha ng flexible learning environment. Sa ganitong paraan, maraming kabatang Angeleños daw ang mabibigyan ng pagkakataong maabot ang kanilang pangarap gamit ang mga benepisyo ng face-to-face learning at flexibility ng online assignment at discussions. Kapag naipatupad ito, masusolusyonan ng backlog sa pagdami ng estudyante, lalo pat ongoing na rin ang konstruksyon ng karagdagang 45 classrooms ng CCA. Maliban sa inisyatibong pagpapatupad ng hybrid learning model, pagpapatayo ng karagdagang silid-aralan at improvement ng pasilidad. Kapag natuloy na raw face-to-face learning, mag-aalok din ng online courses ang CCA. 13 kurso na ang ino-offer ng CCA ngayon kumpara sa 3 kurso noong buksan ito taong 2010. Jennifer Salenga, CLTV News.